Hey guys, mag-unboxing ako guys. Dumating na yung order ko galing sa Shopee. In-order siya nung 6, dumating na siya kaninang umaga. Mag-unboxing ako guys. Gugupitin ko na lang siya guys. Sana guys okay siya. Mura lang siya guys sa Shopee. Sa Lazada ko siya guys. Unang pina-order doon sa anak ng boss ko. Nagkakahalaga siya sa Lazada ng aabot siya ng kasama shipping fee na sa 600. Pero sa Shopee is 370 lang siya. Free shipping fee siya sa Shopee. Pero hindi ko lang alam guys kung okay ba yung ano niya guys. Nag-order ako guys ng tripod. Wala pa siyang 3 days guys. Kasi ano to, 6 ng gabi na may in-order. Kaya ng umaga dumating. So 6, 7, 8, 2 days lang siya guys. Tara, nagupit na siya guys. Oh, tanggal na. Open ko na siya guys. Hindi siya guys, hindi siya yung parang hilang ganon. Di pihit siya guys, kung yung paglalagay siya ng cellphone. Hindi ko pa siya guys nakakasimbol. Inaano ko pa lang. Ay, may galing guys, may bag siya. Tapos ko na siya guys tinanggal oh. Meron siyang bag. Ang ganda. So guys, pag nag-travel ka or nag-alagala ka, hindi ka mahirapan magbitbit kasi kung hindi mo siya gagamitin, meron siyang bag. Oh my God. Yung cord guys ng charger niya. Sa remote guys. Kasi di remote siya guys eh. Hindi ko mabasa guys. Nakalagay dito guys. Babasahin ko. Number 1 is Bluetooth remote manual. Turn on the switch number 1. Number 2 is in your mobile phone's device, go to settings, general Bluetooth, and ensure that Bluetooth is on. Select. The rest guys is hindi ko siya mababasa kasi Chinese yung sulat. Kumakalat na. Okay. Paano ko matanggalin to? Baka hindi ko pa magamit, nasira na kagad. Ito yung remote niya guys. Pero hindi ko alam kung naka-charge ba siya o ano. Ito. Kung may power na ba siya. Ito guys. Meron siyang battery. So guys, itatayo natin guys. Bakal siya guys. Hindi plastic. Okay. Ganito guys. So, anong purpose nito? What is the meaning of this? Pang ganun siya guys. Kasi meron siyang parang tornilyo guys oh. Dito. Nilungan ko siya. Parang ganyan. Yan na siya guys. Maiksi lang pala siya guys. Pwede siyang habaan guys. Ganito siya kahaba guys oh. So hindi ko alam kung paano ito ilalak dito. Kung saan ang lock nito pag hinabaan kong ganito. Okay, yun pala yun. Pwede siya. Ano siya guys, pag tinaas mo pala ganito, ang haba niya guys. Pag ganito,
my God, guys. Sobrang haba pala nito. Parang kasing tangkad ko siya, guys. So, baga palang siya, pipihitin mo siya pag ganun, pagka need mo siyang ganyan na siya, guys. Ang haba niya. Ang haba niya, guys. Pwede siyang patingala pala, guys, na ganun, pag ganun. Parang ganun, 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 ganun. Saan ko ito kakabit, guys? Ano ba to? My God, guys, hindi ko maintindihan. Yung manual niya kasi, guys, Chinese. Yan lang. Ayun, guys. Ganun pala yun. Ikabit ko na siya, guys, pero ewan. Ganun siya, guys. Tapos, eto, guys, para siyang tapos na, guys. Ganun lang siya. Tapos ito, dito, guys, ilalagay yung cellphone. So, isa lang kasi yung phone ko, kaya hindi ko alam kung paano ko tatry siya. Okay. Ganyan, guys. Ang taas niya, guys, di ba? Pag tumayo ako, hanggang dito ko siya, oh. Ay, hindi pala, guys. Hanggang dito. Hindi ko alam, guys, kung paano. I just try. Hindi ko alam, guys, paano gagamitin. Pero, nasimbol ko na siya, guys. Pag-aralan ko na lang. Diba ang haba niya, guys? Tiklop ko nga siya, guys. Para siyang pinipihit. Kung gusto mong paiksiin, pinipihit siya ng diretso. Parang ganoon lang, guys. Tapos ito, binubuksan siya, guys, para bumalik sa dati niyang ano. So, need mo siyang ingatan yung parang tornilyo niya kasi pag nawala, lagot. O, diba? Nasimbol ko na siya, guys. Sa halagang 370. Free shipping fee. I-off ko siya, guys. Yung remote. Ayan, o. Dito yung sabitan niya ng ganyan siya, guys. Okay ba, guys? Maganda. Pero nga, sabi ko nga kanina, di ba? Sa Lazada is 400 siya mahigit. Tapos, ang shipping fee niya is 170. So, aabot siya ng 600 or 700, guys. Tapos, sabi ng anak ng amo ko, sa Shopee na lang daw niya i-order. Sa Shopee niya to in-order, guys. 2 days lang siya, guys. Dumating na mura pa. Sa Shopee, di ba? Pero guys, in fairness, hindi ko siya mabasa. Hindi ko alam kung paano siya basahin. Oh. Nakalagay dito, wala lang.
Okay. Yung remote niya guys is rechargeable siya. Ayan guys, oh. Ito yung remote niya. Ito yung charger niya. So, the next guys, pag may extra akong money sa sweldo ko, bibilin ko ay yung phone. Yung microphone na pang vlog. Guys, ang mangyayari dito, itatapon. At ito, nakalagay dito is list of items, 50 is okay. Monopod, tripod. Tripod selfie sticks. Ang kagandaan dito guys, meron siyang bag. So, pag gumala-gala guys, anytime, hindi ka na maghanap ng bag na paglalagyan mo kasi meron siyang sariling bag. Igaganyan lang guys, so. Maganda, di ba? Ayun. So, ang bag niya ay ireretoke ko pa siya guys kasi parang hindi matibay ang tahi. So, kailangan ko siyang dublihin ng tahi. Baka habang nagagala ko guys, natuklap yung Di ba ang ganda guys? Sa halagang 400, may tripod na ako. Ang hirap naman to guys, hindi siya natutupi. Need mo siyang tanggalin. So, kung talaga, kailangan mo talaga siyang tanggalin pag hindi mo pa siya ginamit. Pero ito lang naman guys, ang ditanggal guys. Dipihit lang ng ganun guys. Eh di ikot-ikot lang guys, diba? Yun lang. Tapos na. Ito guys, ganun lang din. So guys, yung in-unboxing ko, ibabox ko siya ulit ngayon. Ay, hindi pala mo nang tawag. Ipapasok na sa loob. Okay guys. Pasok ko siya ulit sa bag kasi nakita ko na siya. Ngayon alam ko na kung anong laman at kung anong itsura ng in-order ko. Kaya na umaga ko pa to guys nakuha. Parang gusto kong buksan, parang ayaw kong buksan. Gusto ko na siyang unboxing kasi pero gusto ko, gabi ko gagawin, di ba? Papasok ko siya guys. Ito guys. Di ba? Ang gara ng bag guys. Akala mo ganyan Di ba? Hindi ka mahirapan. Bye, guys.